Subscribe kayo guys para pag dumami tayo, makapagbakasyon kami sa Pilipinas. Taga-Palawan si Mister. Pwede tayo magkita-kita doon. Diba? Laki, no? Beef. 1.1 kilograms. Ang price is $21. So ngayon meron ako ditong Montreal steak. Pinunasan ko na ito ng paper towel kasi hinugasan ko yan siya ng ng warm water para mawala yung sebo, yung mga taba-taba. Ngayon, i-rub natin. There. Wait natin, mamaya-maya pa yan lulutuin. So, ito yung breast chicken natin, no? Iniwa ko siya ng pahaba. Tapos, ang itsura niya, ayan na siya. Deep fries na. So, dito tayo, guys, sa beef. Indoor na lang natin siya lutuin. Hindi ko makita yung lighter dun sa labas. So, dito na lang natin siya lulutuin. Yan. So, tingnan natin. So, parang hindi siya kasya. Puputulin, hatiin natin yan. Lagyan tayo ng olive oil. Hindi ako naglagay ng butter dahil mausok. So, ayan. At yung beef natin, hiniwa ko ng 3 kasi hindi siya magkasya. Ooh. Oh, hi. Hi. Eh? Ayan na yung chicken natin. First batch. Lagay natin Is dito. this Daddy's mukbang? No mukbang. Oh. No mukbang today. Every weekend. Every weekend mukbang. Yeah. Magastos yun. You said on the viewers. There. Say hi to them. Lagi ka ba nag-open dyan? Close mo nga yung ref. Yan, binaliktad na natin, no? Bango. So, niluluto natin siya, no? Sa mga rare at saka medium dyan na mahilig sa hindi tayo pwedeng mag-rare at saka medium kasi may mga bata makain. Ngayon, i-rest natin siya. Pwede na yan. Lagay natin siya dito. Tutulog pa yung may dugo pa yan. Yan. Kumain na ako eh. Heavy, grabe. Kain po tayo. Kumain na sila lahat kasi nandito yung pang-anoy namin. Kain po So, tayo. Andun. naiwan ako. Ayan, rice, yung chicken, And meron tayo ditong sausawan na lemon, toyo, and sili. And Sunny D. 1 hour because you have to do Mikey. 1 hour? Yeah, 1 o'clock. Okay. And you guys have Sunny D. Hey, you want to eat boys, again? No, I'm really full, but Hindi ka naman. Hello! Natapos ko rin lang po. Hindi ko na natapos din yung yung saka lunch. Hindi ako nagkakain. Me too, guys. Ano ko, conscious, alam mo, health conscious tayo sa body natin. Wow, sarap niya.
Lambot oh. Wow. Sarap. Grabe. Lambot. Sabi ko sa inyo, ang hindi lahat ng matigas masarap. Malaming malambot din ang masarap. Balay ba ito? Sasabihin mo dyan. Ano? Kain po tayo. Katulad niyan. Hay nako, lalaki po Sumabay po kayo dito. bangaw sa Philippines. Ang Canada pala. So every weekend, ganito tayo nakakain. Ano ba yan? May kumakahol, may init. So comment down below guys, anong gagawin natin, anong lulutuin natin next week. Close niya ano niyo, door. Darating naman pala yung Father's Day pala. Uy. Luluto na naman. Glitchon tayo sa Father's Day. Ay, guys, sarap ng manok. Kaya hindi ako mahilig sa ano. Hindi ako masyadong makain sa mga fast food. Kasi mas masarap pa yung luto na sa bahay. Diba? Bakit masarap ang luto sa bahay? Dahil may Ha? love. Hindi niya alam. Gugulo. Ikaw ang yelo niya. Meron. Mamaya guys, kaya tinanong ko siya kung gumawa siya ng yelo kasi mamaya po Anghang kasawan. maghahalo-halo kami. Bumili kami ng mga sahog. Yan, natin sponsor din mga sahog na yan. Saka meron kaming ube. Pakiubos mo tong mukbang mo tong itong steak. Laki guys oh. Grabe. Ang lapad niyan. Gano'n ka Nakita nila yan. Nakita nila, laki niyan ano? Kasi laki. Globat. Sumuko yung ano. Luto na ba to? Hiinit ko kaya. Malamig. Wow, sarap niyan. Masarap. Masarap. Yung isa, niluto ko yun kasi makain yung mga bata. So yung isa, medium rare. Sarap. Yung puti pala na bisita namin na umuwi na. Bukas pinakbit ako. Bumili akong talong, okra, ampalaya, tsaka sitaw. Walang kalabasa, hindi ko gusto yung kalabasa dito, lagat. Hap. Ngayon na lang ulit kami nag-beef. Grilled beef. Mura na yata to, 1.1 kilo. 1150 kilograms. $21. Subscribe kayo guys para pag dumami tayo or makapagbakasyon kami sa Pilipinas. Taga-Palawan si Mister. Pwede tayo magkita-kita doon. Diba?
Sa Palawan yun. Treat namin kayo. Mag-mukbang tayo dun. Ayoko na magkanin. Papak na lang ako, busog na ako. Okay, lulutuin natin, mukbang natin sa weekend. Next weekend. I can't finish it. Ayoko na. Ako na maghuhugas ng plato para makapag-edit ka. Huwag eh. Marami pa lang. May tayo pala edit. Marami na nag-aabang. Ang dami na ba? Ano ba yan? Ay, ang dami namang ano. Kalating video na So, tikman natin tong rare. Uy, basta dito na eh. Ay, oh. Ayos na. Which one? This one? The black? May orange ka na dyan ah. So, mas malambot siya kasi naka-ano lang siya. Ang luto niya, rare, ano? Rare. Compare dito na niluto ko, makunat. Well done. Ano bang klase? Medium rare, saka well done. Well done, Medium rare to. Medium rare, tapos ito well done. Yung rare, madugo masyado. Kasi nga rare. Malambot. Open siguro net na naman sa likod. Sigurado ko. Yan yung mga nakandito na kanina pa. So always close yan. Lambot. Yoko na. Thank you, Lord. Thank you sa food, sa blessings and good health, and for guidance. Amen. Nahuli yung prayer. Ganun po talaga. Sa huli po ako kapasalamat. Nabusog na. So, hirap din ni ano nito. Tunawin. What's up? Yeah. Please subscribe guys and like and share. Comment down below. Supportive talaga tong hobby ko. Kaya di mo mapalit-palitan. Aba, may balak pala itong palit. Hindi. Dali ako, tayo nakapila sa akin. Managaantay. Hindi marunong magluto yan. Hihingian ka lang na ng pambili ng Louis Vuitton. Eh, pangalan ko pala, Louie na. Kaya, talagang sige. Ayan. So, dito tayo magtambay sa labas. Saan ang daddy? Copyright ako ah. There. Uy, nasunog na yung yung beef. Yung sobra ng kanina na hindi naubos guys. Nandito na siya oh. Guys, halo. Oh, copyright. It should be the thumbnail. Right here. Woo. Mom, this should be the thumbnail. Nakahalo-halo, homemade halo-halo. Yan oh. Yummy. Best. The best. The best. Oh, chowking halo-halo siguro yan. Hindi, nakatikim na pala sa halo sa Pinas na. Yeah, for sure. Hi! And we Hello! Naku, sunog na mukha nito. Mommy. Siyempre sa summer eh. Uy! Wah, Ako nasunog nasunog na. na yung stick. Naging stick na lang. Sarap. Yummy talaga. Init. Init guys. Sarap. Spring, summer, and Next week fall. we're going biking again. are you going to bike again? Yeah, next week. Okay, outro boys. Okay, outro kaya. Hello guys, thanks for watching and please subscribe and like and share na rin ang video namin. Buhay Canada po. Again, ito ay connection na rin sa ating mga
mga iba pa nating channel, Simplyeves, Nadilu Vlogs, and then what's your channel? Sherlu Vlogs, and so, family. We never- Please subscribe guys sa amin. We never At subaybayan nyo kami. We never uploaded a video yet, guys. They're busy biking So, and gaming. And cleaning. Bye-bye! bye-bye. Thumbs up. Love you all.